Ito ang wildflower dito sa disyerto. Ayan o, ang ganda niya, ang ganda ng mga bulaklak. Ito ang mga ligaw na halaman dito. Ayan mo, ang dami niya o. Lakas ng hangin. Nagsasayawan yung mga bulaklak. Ano kayang halaman to, ano? Damo lang to dito, parang mga ligaw siya. Pero ang ganda na tingnan kasi ang daming bulaklak. Kaya halaman na rin to dito. Dito yan sa disyerto. Halaman ng disyerto. Ang ganda-ganda tingnan ba. Kala ko dati sabi ko ano kaya tong halaman na to? Kala ko yellow bell, hindi pa.